ako si Gerald T. De La Cruz, 11 years old. Ako po si Andrea Di Arenas, 10 years old po. Nagigising kami ng maaga, tapos tatawagin po nila ako ng mga pinsan ko po. Tsaka po, nagpupunta na po kami dun sa hukayan po ng luya. Nag-hukay po kami. Hukayan mo muna para makakuha ka ng marami. Ganda ng putol na akin, oh. Oh, ba't di ka mag-ikot? Dahil pa dyan sa kaingin natin. Mas na yung balaki lang nga nito. Wala ka nang makita. Eh, saan ako kukunin ko, eh? Makahanap ko ito ng maganda-gandang malaki. Naputol. Ilalagay niyo po sa bag muna. Tapos, pag nakarami na po, magpapahinga po muna. Tapos sa sandali, lilinisin na sa sapa. Kasi po, gusto ko rin pong makatulong sa pamilya kasi naaawa na rin po ako, nakikita ko sila. Kahit na umuulan, nandyan pa rin siya para magtatrabaho sila para sa akin, para sa pag-aaral po. Lalalagay. Ako? Ang dami pa. Sila mga puno na. Wala na rito. Ang dami na natin da. Hindi, kakuha lang natin kagayin na ito eh. Hindi yung iba. Uy, natatapon. Ayun mo lang. Ayun yun eh. Dari nyo. Opo, pag kalahati, pag malalaki, mabigat po. Thank you. Ito po yung luyang nakuha namin para linisin at saka babrushin po namin, papatuyin po namin. Minsan po, pag may tubig sa drum, doon po kumukuha, tapos pinanghugus po. Pero po, pag wala pong tubig, yun po talaga sa sapa. Ito po yung mga luya na pinapatuyo namin at para po sa pagdadala namin, hindi bigat. Ako po si Amelita San Pablo na taga Sitio Makantog, Tanay Rizal, na may-ari ng luyahan. Sa isang katulad ko na hindi na nakapagbubuhat ng mabibigat na bagay, inuupa na lang namin ang luya. Mga bata, ito yung bayad ko sa luya, ha? Thank you po. Dala niyo sa rawangan na eh. Walang anuman, sa ulitin. Minsan po, 15, 20, 50, sandaan po. Kasi kami po nagbuka, tapos naglinis, tapos na kami na pong kapatayo, tapos dinala na po dito. Ito na, kamay ba ito? Ang tako tayo sa kalikan. Bang teman saya semua. Isa po, nagpapaa kami. Madali maglakad po. Hindi ka po magdudulas. Ayan din ako. Pag wala pong tsinelas, masakit sa paa. Tapos po, madulas. Minsan pag umuulan, buwaba. Nahihirapan din po kami kasi pag umuulang, naginaginag po yung katawan namin. Hindi mo na maigalaw sa sobrang lamig yung katawan mo. Tapos ang bigat pa ng dala mo. Sobrang hirap po kasi bababa ka dito, tas madulas pa yung daan, tapos nakapaa ka pa. Tas matutusok ng bata yung mga paa. Tinitiis na lang po namin kahit minsan. Ay, pinitigilan ko po siya. Sabi ko, pwede kang magdala ng iba. Pag maganla, ang kaya mo. Kasi delikado yung daan. Eh. Para daw po siya makatulong sa akin. Eh. Sabi ko, hindi pala apat na lang at bata ka pa. Eh. Dahil po sa magulang ko, kasi po para makatulong sa iba, para kahit matanda na sila, makakatulong po ako sa pagbuhat. Pahinga naman tayo. Pagod na ako eh. Nangangali na yung balikat ko. Sakit na balikat ko. Malapit naman tayo dun, no? Sakit na ng katawan ko, ah. Oo nga. Tayo magbibiyaran da. Susunod na dahil. Sige. Pit-pit. Ha? Oh, ingat ha. Madulas ang daan. Ingat. Sige. Ingat din kayo, sir. Nasasalubong ko sila pag aahon ako dito sa Makantog. Tapos minsan pagka talagang hirap sila, minsan pagod sila. Pero nakikita ko talaga yung ano nila, yung determination nila na nag-aakot sila ng pagkain. Nag-aakot sila ng kung anong produkto maibaba para po meron silang pambaon.